naman mo. 17 na sila. Please lang guys. Naman mo. Kulang man mo. Mga laki ninyo. Mga laki ninyo ka ba? Ano to? Sa 15 na lang mo? Naman? Tura. Masay house rule ka rin. Ay, house rule ka. Dapat na-prepare mo. Ganun nga yung nagbukas ko yun. Mag -5 ko. Shot. Okay. Yan na po formain yung yel. Okay. Yel. Yel, bungkal. Gusto ko makakita tanan. Sige, yel. Okay, 5, 4. Okay. 1, 2, 3, go! Kaming mga sundalo ni Cristo, lagi kaming handa! We are the Fearless Soldiers! Love, joy, hope! Wow, love joy hope. Sige, gusto mo i-modify na to. Yel, nindot naman. Ganahan mo? Oo, may choice mo. -5 ang kung dili mo ganahan. May choice. Sige. Kaganina naglayon sila. Gusto ko pinabata. Iring. Pamilyar mo pag ang iring dulaan ka itong ganahan na sa tiil. Pamilyar mo? Ganahan ang iring, di ba? Pag dulaan, ganahan na sa tiil. Sige. Gusto kong yato mong kurma. Tapos, while ga-chant mo siya. Kasi yung chant, kami yung sunod. So, pag ang sound sa earring kay, meow. Meow, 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 meow. Okay, position. Pili mo, dili mo perform, -5 diretso. Mag-perform na lang tayo. Ayan mo yung position. Okay, position tanan. Ana. Ay, wait. Yung papel. Ayun yung papel. Ayun yung papel. Sakit ka kasi minto. Mabasa. Wala dire. Baklo tayo ng likod yan. Wait, wala yung papel. Yung papel. Bayi. Hindi sa gawin. Papel ninyo. Wala dire. Wala. Ulang mo duha. Kanira ang naa. 17 mo, 17. Ang isa na injure, ang isa hindi na kay ipang-pay. Mali papel mo. Wala mo dire. Wala dili.